Yeah, what's up mga master? Medyo matagal-tagal din tayo hindi nakapag-vlog. Saka hindi tayo nakapag-rides. Medyo busy tayo ngayon. And meron tayong i-unbox from Lazada ulit. So Lazada. Puro ilaw naman to para sa Aerox natin at saka dun sa 250cc natin na motor. So, i-unbox na natin. So this one is doon lang para sa shock to. Worth 137 kasama na yung shipping fee. Tapos ito naman ay bar end na ilaw, signal light, worth 229. Dalawa kasi itong binili ko sa mga nasa 106 ganyan. Plus shipping fee na to 229.66. So yan, box na natin. And nga pala, mamaya sa shoutout tayo sa mga troops natin. Okay, unbox na natin, pwede na, huwag na natin patagalin pa. So ito yung ilaw na to, signal light siya or parang park light lang yata. Itatali mo siya dun sa, i-strap mo siya dun sa, i-strap mo siya dun sa shock. Pwedeng sa harapan, kung naka YSS ka na shock sa likod, pwede to. Doon sa punit na. So kinuha ko is yellow to. Ayan siya. Itatali mo lang siya ng ganun. Tatali mo lang siya ng ganun. So ito yun, dalawa. Dilaw to. So hindi ko siya matest. Siguro papakita ko na lang yung video once na nakabit ko na. Ayan. Dagdag pogi points din yan. Pwedeng siyang gawing signal light, pwede mo siyang isabay sa signal light. Alam ko pero hindi ko pa sure, pero try natin. Ito naman yung bar end natin. Worth 106 pesos, alam ko eh. Dalawa yung in-order ko, so nasa 200 plus, 229. Yan. So, siguro hindi ko alam kung papakita ko yung installation nito kasi magbubutas pa tayo sa bar, sa manubela, pero tingnan ko na lang kung makukunan ko ng video. Marami naman nang gumawa rin ng video nito. Ayan siya. So, white, yellow. So, yung park light is white and then yung yellow is yung para sa signal light. Ito, yung tatlong wire. Pakita ko na lang once na nakabit ko na. Ito yung parang higpitan mo siya para bumuka yung pang rubber. Dalawa yan. Para naman to sa 250 ko na motor na bobber. So, pakita ko na lang pag nakabit ko na. And shoutout nga pala ulit sa ito, BRP Philippines. Yan, sa mga BRP dyan. Shoutout, subscribe. And then ACP South Caloocan, saka ACP nationwide. Shoutout po sa inyo lahat. And yan, so sana po okay tayong lahat this pandemic, no? So, paano nakasurvive naman tayo kahit na isang taon na tayong ganito, and sana makasama na ulit ako sa rides. Medyo busy lang ayun. And shoutout sa mga taga Barino Boys, ayan, taga Merville, and also sa mga Allegro Boys din. Ayan, so nagpapa-shoutout sila Raymond Reina, si Marvin Tiniero, at si JT, sila kay. So thank you and please subscribe. Pakita ko na lang kung nakabit ko na.